Dugmok na. Loy, gipanimot na ko loy. Pag-isa ko na loy. Pag-is dito. Dahil monggo. Oh, mayo. Very good. Sikan na day. Wala. Ka-answer ka. Patag lagi tayo. Ah, dugmok. Ano kayo batay? Loy. Ha, daloy. Isame kay dito ko lang mislangit. Siya po driver no? Siya po isa. Sira may kabulong drive. Ha. Oh, yun pila mo dai. Ah, may Muslim rin. May Muslim rin isa ka tao. Ano po yan mo? Tako ko siguro siya. Dito ilalim nga. Sabi sa una bata ko may nagtaban ba? Pero magkakyan. Na? May nagtaban ba? Ang kuya ba nagtaban sa ang nagkakyan pilon. Ang ginikaran, makita ko, hindi ka na